today guys is morning, morning. Alam nyo guys, namimiss ko yung makakita ko ng pugs. First time ko ulit nakakita ng pugs kasi sa city kasi hindi ka basta-basta makakita. Pero dito guys, oh my god, this is the pugs. Sobrang daming pugs. Ayan, ang ganda tingnan. Super nice. Kaya gusto ko dito umupo. Ayan. Oh wow. Grabe ang pugs guys. Nakaka-amaze. Ayan. Nandito ako sa kalsada. At dito ako upo. Ayan, hala, ang ganda. Kakagising ko lang guys. Paggising ko, pagtingin ko sa bintana namin, may mga pugs. Kaya bumangon ako. Hala, ang ganda. Tingnan nyo. Ayan. Sobrang lamig niya guys. Diba? Andito lang ako guys. Maghintay ako hanggat kailan mawala yung pugs. Kasi namimiss ko talaga yung pugs guys. Grabe. Ayan. May aso. Sumunod pala sa akin yung aso namin. Ayan, hala. Ang ganda tingnan. Pag sa probinsya guys, pag ganitong klase, may mga pugs, ibig sabihin sobrang ginaw. So, ang ginaw ngayon, kaya naka-jacket ako. Sobrang ginaw. It's, ano na, 6, tingnan ko nga yung oras. Wait, 12 na pala guys, ng umaga. So, malamig pa rin siya at ang dami pa rin pugs. Yan. Ayan yung pugs sa likuran ko guys. Wow! Wow, namimiss ko talaga to, promise. Ngayon lang ako ulit nakakita ng pugs. Simula ng pagdating ko dito kasi almost ano na ako dito guys, almost 1 month. Oo nga, 1 month na ako dito. Pero ngayon ko lang nakikita ulit yung pugs. Ayan, ang ganda. Parang ano, basta ang ganda niya guys. Sobrang ganda niya. Namimiss ko lang talaga yung pugs. Kaya dito ko pumunta sa tabi ng kalsada kasi makikita ko dito yung mga pugs kaysa dun sa amin. Kasi sa amin madaming puno. So dito, ayan, kitang-kita ko. Malapit ang araw, parang pawala na yung pugs, but dito muna ako. Hindi ba? May dumaan na truck. Ayan, ang ganda talaga niya. Na-amiss talaga ako sa pugs dito. Pero alam mo, kahit malapit na mawala yung ano pugs, pero ang dami pa nila. Tsaka ang lamig. Ang lamig niya. Ayan, ang lamig talaga. Lalo na pag humangin siya, sobrang lamig niya. Wow! Kasi yung aurora kasi guys, sinasabi kasi nila na itong lugar na to is ano, small bagyo daw yung aurora. Kasi dahil sa sobrang lamig niya, katulad siya ng bagyo, malamig siya. Kaya sinasabi nila yung aurora is small bagyo daw namin. So, ayan. Dito lang tayo. Maghintay tayo hanggat kailan siya mawala. Nakaka-amiss lang. Diba? Alam, bago akong gising. Diba, may bus, may dumaan. Hala, ayan po yung pugs. Alam mo, gusto ko hintayin dito yung araw. Gusto ko siyang makita kung gaano siya kaganda. Dito kasi yung ano, sobrang kita-kita lahat. Ayan oh, may mga puno. Diba, ang ganda.
morning guys. So karon guys is nagpakita sa haring araw, di ba? So pila ka adlaw guys, grabe ka ulan. Grabe ka ulan diri guys. So super tugnaw diri sa mo ang bukid. Karon guys is nagpakita na si haring araw. Hope nga di na siya muulan o muinit na siya, di ba? So kung pakita nyo ang adlaw guys ha, grabe ka silak. Wait. So guys, kay tugnaw pa kay siya, bahalag ay adlaw. Pero guys, nawala na po ang adlaw. So nawala na po ang adlaw. So kailangan ko magkape. Magkape ko guys. I have a glass. A big glass. I have a creamy latte. Diba? Creamy white na eh. No, not creamy latte. It's creamy white. Muna akong pinakaganahan sa kape. So, nag-init akong tubig kay magkape ko kay nawala na sad si haring araw. So, dili siguro siya mudayon og duty karon kay nawala naman po siya, diba? So, what ay mahimo. So, grabe katugnaw diri guys. Kung sa laing lugar guys, kung sa gawas, sa laing lugar, so winter sila. So, kay naman ni sa bukid, tugnaw man kayo. So, ang amua diri is Baguio. Diba? So, tanaw na ko kung inito di guys ha. Kung nibukal na ba. Kay, akong gikayo. Kay nindot ang kayo mag-init tubig ka kay dali ka siya mo bukal. So, dali ka siya mainit. So, nagkayok. Tanaw na to. So, diba? Nagbukal na siya guys. So, inani mi diri sa probinsya guys. So, magkayo mi kung naikahoy, pero kung ay kahoy so gasol siya, pero mas better kung magkayo ka kay na siya gluto tanan, di ba? So pinobre pero happy. Di ba, ubo ka lang siya. So kailangan na nakuha ng hot water. So, karon guys is Holy Week. Tomorrow is Holy Week na. Gahapon guys, daghan kay siya og pag kay tugno kay Samoa. So, karon another day is super tugnaw. Nalipay unta ko kay na si haring araw pero wala siya nindayon o gawas, di ba? So, wala na mo makitang adlaw sa kuluyo kay wala siya nindayon, naulaw siya. Kay gusto pa siya mag-ulan. So, at ay mahimo ana no. So, magkape ta. Kape is life. So, dili kay ko mahilig sa kape, guys. Sometimes, dili ko kunaw na og kape. Pero, karon kay tugnaw kayo, so need na ko magkape ko. Diba? So, I tried to coffee. So nami diri ko guys, sa nila misa sa gawas kay kuan nindot mangod diri sa istambayan guys, nindot siya diri ka magkape, diri ka mukaon kay natural tanan. So nindot kayong hangin. So hangin na namo karon guys is super tugnaw, super bugnaw. So lahi ra siya sa city. Kung magpuyo ka sa city guys, so super layo ra kayo difference sa bukid ug sa syudad kay sa bukid super bugnaw, super nindot kayong hangin, balag bugnaw siya pa daw. Nice kayo sa tanan. So lami kay sa tanan sa Paminoy mo ang hangin. So bali 2 months na ko diri karong diri sa probinsya na mo guys kay nagsakit akong papa, so need na ko siya nga i-care. Pero ganahan rasad ko diri guys. Ganahan rasad ko diri mo puyo mi. Pero di siya pwede. Diba? Super I miss vlog. Karon ako nakabalik og vlog. Tungod sa kong ka-busy. So, wala ko kanahunag. Naday ko trabaho sa YouTube, no? Nga, naday ko obligasyon sa YouTube. Sayang ang kwarta, sayang ang ads, diba? Kung di ko magtrabaho. So, gusto na ko mabalik og trabaho. Pero kapoy og edit. Diba? O diba? Nagtuktuga ako ng manok na mo. So, diri man ko guys, sa bukid, ang imong alarm clock is ang manok.
once nga mo hilak na sila or what, mutok-tugaok daay, it means buntag na siya. Mga mutok-tugaok sa alas 2, alas 4, marasa. And then alas 6, o diba? Kaya alas 6 naman sa buntag karon. Sige na sila hilak dira kay gutom na. Oh, see? Muna yung madungog din mo sa bukid. Organic nga alarm clock. Diba? Asa pa ka na? Naka-organic alarm clock. Di malubat. Kung di na matay, di malubat. Sige rin lang tutugao ko eh. Anytime, mga every hour, masiguro sila maghilak. Lamig kay ang kape basta tugno ang panahon. So, kung nakakita mo guys, haring araw is here. So, nibalik na po siya. Naulaw na po siya, ngamulan na siya, no? So, na po siya. Yung ko na po sa haring araw guys. Pakita na ko sa inyo guys, nakita na ninyo guys, is hayag na. Na siya. Nagpakita na siya. Oh, di ba? Something ning gold or the yellow na ang mga kahoy. It means na siya. O, diba? Nakita na ninyo si Aring Araw, no? O, so, na siya. Ay, bird. Lupad ang bird. So, I hope nga di na siya muulan karon. O, diba? Saba kay mong manok, no? A few moments later. So, guys, human ako og limpyo. So, nanasad si Haring Araw. So, finally, Haring Araw is here. O, diba? So, na siya. So, na siya, guys. So, dili na siya tugnaw kay nigawas naman si Haring Araw. So, wala na ako naka-jacket finally. So, nakahubo na ako jacket. Then, time to eat. Diba? Kay 7:30 na in the morning. So, karon pa ko nang human guys na nilhigkot. So, diha na takutob guys. So, diha na ako i-end ang atong vlog. Kay medyo taas na dyan ako mga vlogs guys. Kay bali 2 days na ko siya gi-film. So, mora na guys. So, please guys, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng new videos. Kaya guys, thank you so much and happy holiday everyone. Kay Bernie Santo na. So, thank you so much guys. Dito na ako and see you by the next vlog. Bye everyone. Bye guys. Bye-bye. Babu.